Okay, check. What's up mga kapatid? Padyak vlog tayo sa araw na ito. So, tinetest natin tong setup ko na body mount, ang ating Hero 8. Takot din siya eh, oh. So, body mount sa Hero 8 guys, tapos meron tayong lav mic. Ewan ko kung ano dating ng audio nito kasi nakalabas yung mic eh. So tignan na lang natin mamaya. Let me know din kung ano sa tingin niyo yung dating nitong setup natin, kung pwede ba na pang padyak vlog. Yung gamit kong bike is itong Totem 3600. 27.5 yung size ng frame, ay nung gulong. Then medium yung frame. Ito, iikot lang tayo dito sa papuntang tulay sa may Guadalupe. So dito ako lagi na nagbibisikleta mga kapatid. So paahon type, hindi naman ganun kataas, pero enough para hingalin ang katulad ko na hindi naman madalas pumadyak. Woo! Tumutunog pa yata yung alarm ng cellphone ko ah. Tayo sa bike lane. Tumutunog yung alarm ng ano ko, cellphone ko. Alright, back on the road. Tingnan natin kung gaano karaming kamote ang makakasalamuhan natin dito sa bike lane. Ayaw magpauna ng kotse sa ambulansya. So gearing ko usually kapag flat 2.6. So ito yung the usual na takbo ko, 2.6. And then kapag kailangan ng speed, 3.6. Usually mine-maintain ko lang sa 6 yung kanang gear ko. Okay magbike ngayon. Kahapon nagbike ako, grabe yung init, 35 degrees. Buti ngayon medyo makulimlim. Ito gusto nyo bang mag-loose ng 1 kilo in less than 1 hour? Matik, magbike ka. Proven and tested guys. Mahina kalahating kilo, mawawala ka agad sa inyo. And that's me just yung hindi naman ganun kabilis and intense na padyak. Average speed ko lang 18 18 kilometers per hour. And yet nag-lose ako mga 0.8 na kilo. Wala, 30 minutes lang ng 10 kilometro. Diba? Legit Okay, paahon, back to 2.6. So yun, no?
How to lose 1 kilo in 30 minutes. Pumadya ka lang. Yan, nandito na tayo sa Guadalupe. Nandyan na yung ilog. $3.6 tayo. Kaya tinry ko tong GoPro Hero 8 ko na i-mount sa katawan ko kasi dati dito yan sa handlebar. Problema, hindi ganun kasikip. Mabigat kasi yung case nung ko ng GoPro ko. Pag nakakuha ko yung ND filter ko sa Canon 200 ko na DSLR, may bago kasi akong lente. Tatry ko mag long exposure dito. Mahilig din ba kayo sa photography? Ako isa sa libangan ko yan. Pag walang magawa, sawa nakaka-internet, yan, medyo nahilig din ako dyan. Nahihilig din ako sa photography, sa editing. Yan. What do you guys think dito sa stabilization ni Hero 8? Okay ba? Medyo bumpy yung road. Maraming mga manhole. Let me know. Pawis ko. Mahirap kapag wala akong headband na tela. Napupunta sa sa mata ko. $3.6 pa rin. Kaya na yan. Pag tinatamad ako, 2.6 yun. Alright. Yan, ikot na ako dito. Alright. Back to barracks. Yun na yun. Usually, ang pangit ng daan sa bike lane, no? Puro lubak. So, okay na yan. Kesa sa walang bike lane. Dati, makikipagpatintero ka sa mga kotse. Please, ngayon, hopefully, masanay din yung mga 4-wheel and 2-wheel drivers. Ako, nag-drive din naman ako motor, kotse. Pero hindi sa pag-ano, talagang hindi na ako dumadaan dyan sa bike lane. Kasi kapag nagbabike ka, alam mo yung pakiramdam diba na may bike lane na nga, pero hindi mo siya ma-fully utilize kasi merong mga mokong pa rin alam mo yun, hindi makaintindi ng rules ng batas, di ba? Yun yung problema. So hopefully makapag-adjust na ang mga Pinoy dyan, no? Lalo na ngayon na nag-undergo tayo ng transportation overhaul. Ika nga na mahalaga na talaga yung hindi ka nakaasa sa
PUVs because pandemic, yung supply hindi naman ganun karami na kumpara dati, di ba? And yung risk sa health mo talaga. So yung active modes of transportation, kagaya ng pagbabike, importante talaga na okay yung mga daanan and safe para sa kanila.